nagwak ng picture kanina babae. Tagasama kayo sa province. Ako sa Spain daw siya sa Spain. Sabi ko, first time kami dito talaga. Makakapal ang mga simin, pagka-simin. Hero dito. Meron siya ng jacket at dito kalatiwan lang. Sa atin yung mga kanubihis, mga ano na yun. Diba? Ano mo yung kuryente nila o poste-poste din.